Hey guys! Welcome back sa ating channel. Sa episode na ito ay unbox natin itong Sandisk Extreme PRO Memory Card. Pero bago natin ito buksan, huwag kalimutang i-click ang subscribe button para updated kayo sa mga bagong videos natin. So ayan, para sa first test natin, i-check natin kung talagang class 10 itong memory card. Insert natin siya dito sa aking DSLR tapos mag-record tayo ng video. Kasi kung hindi talaga siya class 10 is pwedeng mag-stop siya agad in 10 seconds, ganon. So hindi niya na kaya habulin yung write speed. Kaya yung pag nag-record ng Full HD sa hindi class 10 na memory card is nag-stop siya. So check muna natin.
So ayan, try na natin mag-record ng full HD kung hindi siya mag-stop. So yan, ginagalaw ko kasi yung focus kasi yung ibang memory card na hindi class 10, pag ginalaw mo lang to na focus ring, pag nagtitake ka ng full HD video is mag-i-stop na siya. So itong nabili nating memory card is hindi siya nag-i-stop. So tuloy-tuloy lang yung pag-record niya ng video kahit gagalaw ko yung focus ring. So thumbs up tayo dito. Legit siyang class 10 memory card. Siya nga pala, yung memory card natin is may included din na free download ng Rescue Pro Deluxe na software. So bali, itong software na to is free for 2 years gamit itong coupon code. So bali, ang ginagawa ng software na ito is pwede siya mag-recover ng accidentally deleted files dun sa ating memory card. So good thing na din yon kasi di ba di mo naman masasabi kung halimbawa aksidente mo na delete yung files. So at least meron tayong free na app na magagamit para ma-recover natin yung files. So ayan, natapos na naman ang isang episode natin. Kung nagustuhan nyo ang video ito, i-click ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para updated kayo sa mga bagong videos natin. Hanggang sa muli, paalam!